part 2. Oh yeah, dami. Inin ako na para kasi nutusan ako. Kaya yun. Okay lang yan. Babae nga tayo. You're too slow! Abo, magaling pala to pero ba't lagi kong tumatagos-gis na baril. Ano yan? Ba't na? Patay ko. Pala ko ko yung makapatay. Ay, ako pala. You're too slow! Naglalag ako guys eh. 211 na guys. Bigger boy. Wala siya dyan. Daily nga lang eh. Pag sabi eh, mga minsan. Ikaw rin, pwede ka yan sumali. Mga top 8 ka. Kasi 600 na patay mo. Ay naku, di pala ako marunong dun. Dito. Hindi ako marunong sa kasi nga, naglalaro ako. Oy, nakikita yung finger. Ano ko? Nakikita galawan ko. Pero kalangan. Ako yun. Virgin slow. Ano yun? Malala, virgin slow daw. Tayo guys. Let's parkour. Let's go. Nalilito ko ito. Ano na kinakanta mo? Yaman ko ito. Real talk, may eyes na broke up. Tagulid ako to. Di mo na magawa yung triple dradakin, no? Yung kutsilyo ko, ba't mo ginagawa? Revenge. Hindi ko lang guys sinasir na ako eh. Seryoso. 1,000,000% mode na to guys. 1,000,000% mode. Ang 1,000,000% mode ko guys. Bakit dito? Mabagal. Diba kita ko lahat? Diba? Patay. Ang galing guys. Diyan pala kayo sa sila. Malupit kayo. Mag-a-apply na ulit ako. Guys, seryoso mode yun ah. Pero kung natalo ah, ang galing ah. Let's go. Let's do this. Guys, wait lang ah. Boom. Gante. May slow ship. Daya.
What? Ano yun? Pag seryoso mode ako, guys, dapat komportable. Yan, dapat komportable. What? What are you doing? Well, I'm here. Help! Ang lag, guys, oh. Ang lag. Na, 5 minutes pa. Patay. Kala mo. Flags pa. Kaya pa. Sabi that much. Tumigil ka nga. Tukun kita sa Ang baraw tago. dyan. Ako dyan. Boril naman pinanggante. Ano ngayon? Aga-aga. Ayun, may bago na. Yes. Ano ito? Butterfly knife. Maganda. Amazing. What? Bastos kayo ah. Wala kayong respeto ah. Help me. Yan guys. Nasaan ka ng ugly doggy ko? Ugly! Diba? Ang sapitin! Bulelo. Parang ano? Ano ito? What?
Ang liit. What? What? Lama ko 1,000 na guys, saber. Pero teka lang. Guys, may part 2 na. Upload ko na to. Bye-bye.